Hello, hello, hello mga friendies. Good evening sa lahat. Mga beshies ko. Alam nyo ba na meron akong i-chismis sa inyo? Since hindi tayo nakakalabas at hindi tayo nakakachika kung anong mga latest ngayon. So dito ko na lang po sasabihin. Itong na-discover ko ngayon ay napakaganda. At hindi po pwede na suluhin ko lang po. Lalo na ngayon na palagi tayong nasa bahay. At ang libangan lang po natin ay manood ng manood sa mga gadgets natin, sa mga cellphone natin. Like, for example, manood tayo ng TV channels, manood ng movies sa Netflix. Minsan, nabuburingan na tayo kasi lahat na ng napanood na natin palabas doon. Pero, yung sa YouTube, hindi po talaga mawawalan ng information at hindi po tayo nawawalan ng gusto nating panoorin ng mga YouTuber. Like, for example, ni Ivana. I know na halos lahat naman tayo ay nanonood sa mga videos niya. Like, pangalawa si Idol Raffy Tulfo. Yan. Tapos, andyan pa si Alex Gonzaga na palaging nagpapatawa. Pero, nakakasira lang po ng panonood yung mga advertisements. Which is, yun po yung kinakabuhay ng mga YouTuber. Hindi naman talaga sa YouTube nagpapasahod yung advertisement. Yung mga advertisers na nagpa-pop up sa mga pinapanood natin. So ngayon, since pareho po na minsan na-annoy na palaging may ads na nagpa-pop up, so bigyan ko kayo ng tips kung paano ito mawala. Una, dati po kasi ako nagsasubscribe sa YouTube Premium. Pero, kung hindi ka po monthly na nagbabayad dito, wala lang din kasi 1 month free lang po yung subscription nila. So, may enjoy mo po yung 1 month free na yon na wala kang advertisements na makikita sa mga YouTube na pinapanood mo. Or, meron din silang libre na mga teleserye, mga movies, at saka mga series, ganyan. Ang gaganda po ng mga movies doon. Pero, medyo may kamahalan at mabigat sa bulsa. Parang hindi siya advisable na gagawin nyo yan, mag-subscribe kayo sa panahon ngayon ng pandemya. At, ito ngayon guys, yung bago. Kasi nai-enjoy ko talaga siya. Tarang! Para lang sana to sa sa mga angels ko dyan. Pero since mahal ko din kayo, at gusto ko talaga kayong ma-enjoy nyo din yung na-enjoy ko. Sige, ito na nga. Mag-download kayo ng YouTube Pink. Siguro naman, madami na sa inyong nakakaalam nito at ako lang pala talaga yung huling-huli. So sad naman. Pero, ayoko rin namang suluhin sa sarili ko. Since mahal ang pang-overseas call, why not? Dito ko na lang sasabihin sa inyo. Di ba? Para i-share nyo yun sa mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo, ganyan. YouTube Pink. So, pag nag-download kayo nun, lahat ng mga lahat ng mga sulat doon ay pink ang color. So, ngayon, may enjoy na yung mga favorite nyo na vloggers, favorite nyo na mga pelikula, lalo na sa panahon ngayon, at saka favorite na mga pagluluto, favorite na kahit kung ano-ano. So, yun po guys. I hope na nakakatulong po sa inyo itong information ko, lalo ngayong panahon. So, see you next time. Pag meron pa akong malaman na mga ganitong bagay, I will share it to you. Bye!